sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so... Hi guys! It's me, Irene again, and welcome back sa aking munting kusina. So for today's episode ay isa na namang pangnegosyo recipe ang gagawin natin. Gagawa tayo ng banana cheese dog balls. Kaya kung ikaw isa sa mga naghahanap ng extra income, watch the video until the end dahil may mga tips akong ibibigay sa inyo. Please check description box for the written ingredients and costing of this recipe. So let's get started. So, gagamit tayo dito ng 1 kilo of saging na saba. Pwede nyo ito i-steam or ilaga hanggang sa malambot na ito. Once na malambot na ang ating saging, ay i-mash natin ito gamit ang whisk or tinidor. Pero kung meron kayo potato masher, ay pwede nyo rin ito gamitin. Mag-a-add tayo ng half cup of brown sugar or white sugar. Adjust the amount of sugar according to your taste. Ngayon naman ay mag-add tayo ng 3 cups of all-purpose flour, so 1 kilo of saging na saba. Kung ang saging na gagamitin nyo ay overripe na saba, you can add up to half kilo of all-purpose flour. Half kilo is equivalent to 4 cups. Now let's add 3/4 cup of water. Gradually add water until ma-achieve natin yung parang dough na consistency. And syempre, gagamit din tayo dito ng cheese dog. In-steam ko na ito ng mga 10 minutes just to make sure na luto yung cheese dog natin. Pwede nyo rin ito pakuluan ng 5 to 10 minutes. So, hiwain lang natin ito depende sa kung gaano kalaki ang gusto nyong banana balls. Before natin i-assemble ang ating banana cheese dog balls, ay i-grease muna natin ng oil ang ating mga kamay para hindi mag-stick ang mixture. And gumamit ako dito ng measuring spoon para uniform ang laki ng ating banana balls. Flatten lang natin yung mixture sa ating kamay, then lagay natin ang sliced cheese dog sa middle. Saka natin ito i-roll into a ball, then coat natin ito with breadcrumbs. After natin ito i-coat with breadcrumbs, roll it again para mag-stick yung breadcrumbs at hindi ito matanggal once na ipiprito na natin ito. Just repeat the procedure with the remaining mixture. So now, let's proceed naman sa frying. Sa isang pan, mag-init tayo ng mantika. And fry natin ang ating banana cheese dog balls over medium heat lamang until golden brown na ito. At sa mga health conscious dyan, pwede nyo ito i-fry using air fryer. And yes, pwede nyo rin ito i-bake. Constantly rotate your banana cheese dog balls para even yung pagkaluto nito. At habang piniprito pa natin ang ating banana cheese dog balls, if you haven't subscribed yet, make sure to smash that subscribe button and don't forget to click the notification bell and click all para ma-notify kayo pag may bago tayong uploads. Once na golden brown na ito, drain the excess oil using a strainer or paper towel. Ready to serve na at pwede na ibenta ang ating banana cheese dog balls. Pwede nyo rin ito gawing banana cheese dog rolls. Same nang ginawa ko sa banana cheese rolls. Kung di nyo pa napanood, ay ilalagay ko ang link sa description box below.
At para sa ating shoutout portion, mega shoutout sa aking pretty sisi, si Sli Suliman. Guys, check nyo channel niya kung mahilig kayo sa halaman dahil certified plantita itong sisi ko. At syempre, napakasarap din ang kanyang mga lutong bahay. Tumurang recipes na marami ding murang recipe ideas sa kanyang channel. Tumurang lutuin, to Marife Rubicarl, I'm not sure if I pronounce it right, to Se Ivan Vlogs, Marena's World New Philippines, to Ayla Plaza, Trina Castro, and to beautiful Zelani Alacre. Thank you guys for always watching! Disclaimer lang guys ha, yung presyo ng mga ingredients na ilalagay ko sa description box ay pwedeng magkakaiba depende kung gaano kadami ang binili at kung saan binili. Like dito sa amin, ang saging na saba ay nasa 35 pesos per kilo lang. Kung mahal ang saging na saba sa lugar nyo, ay adjust nyo na lang yung retail price nyo depende sa ginastos nyo. Sana ay nakatulong tong video na to at nabigyan kayo ng idea paano kikita gamit ang maliit na puhunan lamang. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and click all para ma-notify kayo pag may bago tayong uploads. Thank you guys for watching and happy cooking!